إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صفيه وخليله خيرته من خلقه وأمينه على وحيه ثم الصلاة والسلام عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين أما بعد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsa ko, mga uripno Allah subhanahu wa ta'ala, mialoy o Sheikh Ibnul Qayyim rahimahullah ta'ala sangkut kitabian aruh aadan ang mga tao asiksaan siran wallah subhanahu wa ta'ala sangkuto akuburiran. Subhanallah. Aya sabab ay siksa kiran wallahu subhanahu wa ta'ala na sabab sangkuta mga galabakiran ay pkarang ito Allah, sabab sangkuta mga galabakiran ay pkagud Allah, sabab sangkuta mga galabakiran adi ka suswat wallahu subhanahu wa ta'ala urian yan na kaya pantagan siran akapatay adi dairan mataubat ku Allah dasiran makambalingan ku Allah dairan mapamangnyarilas ku Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya pagampaganay sa giyang kai ang mga tao asiksaan sang kaya kubur nang kutami aloy sa iku hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asyaga dan yan agyang kota dua timan akubur. Urian yan na kuminwa sa sapak na biyagi yan sa dua timan. Na inis kadiyan sa agyang kota dua timan akubur. Na tigi na kalu-kalu nakakapanseran sang kai akapsik sa akiran. Giyang kutway saon na aya sabab akasisik saon. Fakana yamshi bainan nasi bin namimah. Na sabab sa aya iplalakaw niyan sang kutwa mga tao. Nang kutwa kasuruyan. Giyang kutwa din yang kiran di kapaka tetaun duraah. Giyang kutwa din yang kiran di kapaka mbubunuah. Subhanallah. Nagyang kutop man ay kadua na aya sabab akasisiksaon sang kutwa kuburian na sabab sa kanyan na tominitis kanyan na das kanyan den suti das kanyan den pangunab o di na das kanyan den yan den unabi agyang kutwa piya malungan yan. Napadpan sa mga tao asiksaan Allah subhanahu wa ta'ala sang kutwa mga kuburiran nagyang kutwa tao salla salatan wahidah bighairi tahurin misambayang sa satimambu asambayang na piti babayan adan yan kapagabdas na badan misambayang. Subhanallah. Badpan sang kutwa mga tao asiksaan Allah subhanahu wa ta'ala sang kutwa mga kuburiran marra ala mazlumin falam yansurhu. Taos kanian asyaga dan yan so pagarinian a muslim orian yan nagyang kutwa pagarinian a muslim na lialim udi na malalalim na danyan ugupi askan yan na kaganyan mugup danyan tabangi askan yan na kaganyan tumabang nagyang kutwa kinindirinun yanon kapiabayan yan ang kutwa pagarinian a muslim na isiksa unutosang kutwa kuburian. Subhanallah. Padpan sang kutwa mga tao asiksaan wallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang kutwa mga kuburiran na giyang kutwa mga tao ang mga papasang ikapamukag giyang kutwa mga tao ang mga papasang ikapamraka magistorya kanon ang kapamukag bagang kanya sa kapasadan na kapamukag. Subhanallah. Padpan sang kutwa mga tao asiksaan Allah subhanahu wa ta'ala sang kutwa kuburiran nagyang kutwa tao apambatian niya sa Quran raks adin yan ipenggulalan sumapapadalam sang kutwa Quran. Padpan sang kutwa mga tao asiksaan siran Allah subhanahu wa ta'ala sang kutwa mga kuburiran az-zani waz-zaniyah nagyang kutwa barasina amama nawugyang kutwa barasina abubay. Subhanallah. Miya kadak liman to sudi kasino mga tao. Malagid suwad na karumanian ang tawa kadak karumanian. Sabab sang kaya kaya pa ka laulad agyang kai afitna. Wal'ayadhu billah. Badpan sa agyang kutuwa mga tao asiksaan siran wallahu subhanahu wa ta'ala sang kutwa mga kuburiran akilur riba nagyang kutwa mga tao apken siran sa riba gyang kutwa mga tao aayat tamukiran na pun sa gyang kutwa kapriba padpan sa gyang kutwa mga tao asiksaan wallahu subhanahu wa ta'ala sa gyang kutwa mga kuburiran nang kutwa mga tao ay indadarian niran susambayang iran ibubuga kiran susambayang iran. Subhanallah. Padpan sang kutwa mga tao asiksaan siran wallahu subhanahu wa ta'ala nagyang kutwa mga tao ay bubagakiran odi na dairan tunain agyang kutwa diakat o mga tamukiran dairan began agyang kutwa diakat o mga tamukiran. Subhanallah. Nabapira-piriman to'y malaitamok api kamamasa inyan sang kaya karagni ko mga miskin na dinyan din karaw uban yan mibgay agyang kutwa zakat o tamukyan. Badpan sang kutwa mga tao asiksaan wallahu subhanahu wa ta'ala ko mga kuburiran nagyang kutwa ang mga tao apkniran so mga tamok o mga wata ailo na say ni madakal sa gyang kutwa abapa udi na babu amiya tay so ama wata na miya kabaling kibubu yan miya kabaling kibapa yan kada aluksiyan na adan atamok ami bebaga kun uluksiyan na kiyan agyang kutwa ang mga babu yan udi na mga bapa yan wal'iyadhu billah.
Padpan sa mga tao asiksaan wallahu subhanahu wa ta'ala sagyang kuto kuburiran nagyang kuto mga tao apapangatakin iran agyang kay agama tanu agama Islam uri na papangatakin iran agyang kuto mga tao ang mapaparati asik wallahu subhanahu wa ta'ala. Padpan sang kuto mga tao asiksaan siran wallahu subhanahu wa ta'ala sang kuto mga kuburiran nagyang kuto ang mga tao apken siran sa pun sang kuto asuburno pukuniran agyang kuto pun sa suburno urian yan napkeniran na udiran nan mataubat udiran nan mapamangni si arila si Allah subhanahu wa ta'ala na madakaliman to apko sa suburno subhanallah wal a'yadhu billah rilantan Allah subhanahu wa ta'ala. Padpan sang kuto ang mga tao asiksaan siran wallahu subhanahu wa ta'ala sang kuto ang mga kuburiran nagyang kuto ang mga tao syaribul khamr o syaribul muskir nagyang kuto ang mga tao ang mga papasang paginom sa pakabarg. Badpan sang kuto ang mga tao asiksaan siran wallahu subhanahu wa ta'ala sang kuto ang mga kuburiran al-luti was-sarik wal-khain nagyang kuto ang mga tao udi na mama ayap kebubayan yan nasulagi diyan amama bubay ayap kebubayan yan nasulagi diyan abubay was-sarik wal-khain nagugyang kuto ang mga tao ang mga tkaw gyang kuto ang mga tao ang mga traidor udi nagyang kuto ang mga tao adi kasarigan ang mga tangkal ang mga tao subhanallah. Badpan sagyang kuta mga tao asiksaan siran wallahu subhanahu wa ta'ala sang kuta kuburiran o mu'dhil muslimin o mutatabbi'u awratihim gyang kuto mga tao ap keringa sa iran sa mga muslim peringa sa iran sa miyamarat yasik wallahu subhanahu wa ta'ala mutatabbi'u awratihim nagupadpan sa siksaan wallahu subhanahu wa ta'ala nagyang kuto at tao aayabudin at tutulikan yan nagyang kuto paawing o mga pagarian ang mga muslim ayadin yan ipangalkadin nagyang kuto ang mga paawingiran aapyadin umitatapok aapyad no kasasapangan na dinyang pandi ipangalkadin dinyang pandi ipangukain kaan mako adiman agyang kuto pagarin yan subhanallah. Padpan sang kuto ang mga tao asiksaan siran wallahu subhanahu wa ta'ala sang kuta kuburiran wal mu'inu 'ala al-ithmi wal 'udwan gyang kuta tao asusuportan yan sa salapidaw niyan papagugupan yan agyang kuto akang galabak sa marata subhanallah. Inus ka pagari ka na muslim na pananggila ka bata dilaboron sang kai social media pananggila ka ubayap kishare ka agyang kuta kadustaan amarayag okay. Padpan sagyang kuto ang mga tao asiksaan wallahu subhanahu wa ta'ala qatilun nafsi allati harrama Allah nagyang kuto ang mga tao ang mga talibuno biuno iran so muslim di ka benar diran ka benar uberan mabuno subhanallah. Badpan sagyang kuto ang mga tao asiksaan wallahu subhanahu wa ta'ala sagyang kuto ang mga kuburiran ng kuto pianguna kunaan yan so sunnah udi na hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agi piyakaw nan yan so lalagyan piyakaw nan yan so tindagyan adi gyang kuto hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Badpan ang mga tao asiksaan wallahu subhanahu wa ta'ala sagyang kuto ang mga kuburiran nagyang kuto ang mga tao ang mga papasang ikapamagidida nagugyang kuto ang mga tao ang mga adik ikapamamakinag sagyang kuto ang mga idida apya ka haram wallahu subhanahu wa ta'ala nagusto Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sayani katuong ko kadakalang ko mga kangudaan sa masaymanto abadan miyabaloy anormal si ko mga kangudaan agyang kai akap music amiyabaloy pan background agyang kuto ang mga video iran. Badpan sang kuto ang mga tao asiksaan wallahu subhanahu wa ta'ala sang kuto ang mga kuburiran walladhina yabnuna al-masajid 'ala al-qubur gyang kuto ang mga tao adisiran di imbabalay sa mga masjid sa iko mga kubur isusuldiran sa masjid agyang kuto ang mga kubur subhanallah nakadakalan aya adiing gulawla kadakalan ay di makang gulawla agyang kuto ang mga sufi. Badpan ang mga tao asiksaan wallahu subhanahu wa ta'ala sagyang kuto ang mga kuburiran wal jabbarun wal mutakabbirun gyang kuto ang mga tao mga ambog gyang kuto ang mga tao mga tangimpuruan ayap teruon ambog ayap teruon atangimpuruan nagyang kuto managyan su Quran managyan su hadith o Rasulullah managyan su panduan ulama managyan su benar na dinyan terimaan subhanallah dinyan terimaan. Ikadua nagyang kuta kapapakaytuan yan ko mga tao subhanallah. Badpan asiksaan wallahu subhanahu wa ta'ala sagyang kuto ang mga kuburiran wal muraun nagyang kuto ang mga tao ayadiran ikang galabak na kapakilelen ayadiran ikang galabak na para ko mga tao ayadiran ikang galabak na para sa kasikat ayadiran ikang galabak na para ko pirak para ko dunia akan ba para ko Allah subhanahu wa ta'ala. Badpan ang mga tao asiksaan wallahu subhanahu wa ta'ala sang kuto ang mga kuburiran nagyang kuto hammazun
Giyang kay mga tao ang mga papasang ikasudi. Giyang kay mga tao ang makasudi. Di ikairan di isudiin sa giyang kuto agaman ka. Di ikairan di isudiin ko betad ka. Di ikairan di isudiin sa giyang kuta kami miskinir ka. Badpan ang mga tao. Asiksaan wallahu subhanahu wa ta'ala sang kuta mga kuburiran. Nagyang kuta mga paririmar. Gyang kuta mga pangatao. Gyang kuta mga pamamantak ang mga tao. Na gusto mga tao. Apsung sa gyang kuta mga paririmar. Apapangimnaran niran agyang kuta katero paririmar. Abadigyan kai ang mga paririmar na lawan niran ang mga bukag ang mga kaadit wallahu subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Padpan, asiksaan wallahu subhanahu wa ta'ala sang kuto mga kuburiran. Nagyang kuto ang mga tao, ay mga tinabangairan, o di na ay mga inugupairan. Nagyang kuto ang mga palalalim ang mga tao. Apipuseran din sualungan amawri sa ikuduni iran. Subhanallah. Padpan ang mga tao, asiksaan wallahu subhanahu wa ta'ala sa gyang kuto ang mga kuburiran. Walladhi idha khawaftahu billah wa dhakkartahu bih, lam yar'aw wa lam yanzajir. Gyang kuto ang mga tao. Ay girap yang ngalakas kanyan si iko krarang ito Allah subhanahu wa ta'ala. Girap yang ngalakas kanyan ko tiuba wallah. Girap yang ngalakas kanyan ko siksa Allah subhanahu wa ta'ala. Nabanyan din papakalambasa. Subhanallah. Padapan, ang mga tao asiksaan sa giyang kuto ang mga kuburiran. Walladhi yuqra'u alayhi al-Quran fala yu'athiru fih. Giyang kuto ang mga tao. Pembetian sa Quran, pekenegyan sa Quran, pekenegyan agyang kuta kataru Allah subhanahu wa ta'ala, orian yan na dinyan kagedam, di kagedam o puso yan, o bagyuto na kataru Allah subhanahu wa ta'ala. Diyon pakanggay aguna, subhanallah. Na ayapan asifat agyang kaiataw, na maaadik sa giyang kuta kapamamakinag sa music, na makangananganapan sa didin maputol agyang kuta pamamakinag niyan ang music. Padpan sa giyang kuta mga tao, asiksaan siran wallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang kuta mga kuburiran. Walladhi yahlifu billahi wa yakdhib. Giyang kuta tao, adi isipak wallahu subhanahu wa ta'ala, akatawan niya sa ginawa niyan, agyang kuta tiya sipa iyan, nakapamukag kapamrak, agyang kuta ini sipa iyan. Subhanallah. Padpan sa giyang kuta mga tao, asiksaan siran wallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang kuta mga pakubururan niran. Walladhi yaftakhiru bil ma'siyah wa yatakatharu biha. Giyang kuta mga tao ay papagambugiran, adiran di kang gelbaka kadustaan, diran di kang gelbaka sang kutua kalalalungan. Orian yan na diran di pakan dekadakalan ang kuta diran di kang gelbaka. Diran di pamanutul ko mga pagariran, sa aya buntal yan na lagi dubayran di pagambug. Agyang kutwa dusa adiran di inggalabakan. Amiyak karayarayag adiran di ka pamanutula ko mga pagariran ang mga Muslim. Subhanallah. Padpan sa mga tao, asiksaan wallahu subhanahu wa ta'ala, nagyang kuto a manusia, gyang kuto a tao, alfahishul lisan, amarata ikatero, masakit ikatero. Subhanallah. Marata iparangay alladhi tarakahul khalqa, as kanyan na ayabtad agyang kuta manusia na tialikudan sa kanyan o mga tao, ipkagud sa kanyan o mga tao sa babsang kuta karata iyan ikatero. Subhanallah. Padpan, asiksaan wallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang kuto ang mga kuburiran. Walladhi yuakhiru salata ila akhir waqtiha. Giyang kuto ang mga tao adiran ipapakawrin sa sambayang kumuripurya wakto niyan. So kapapakawri ako sambayang mangurip na Allah. Bata dilaborong sa sambayang asubo. Na'udzubillah. Padpan sa giyang kaya siksaan wallahu subhanahu wa ta'ala ang mga tao ay siksaan siran wallahu subhanahu wa ta'ala kung mga kuburiran. Wala yahudju ma'a kudratih. Niya kadakadakalaya. Giyang kaya sa mga tao akaganyan akapaka penay haji iyan. Urian yan na diskan yan penay haji. Subhanallah. Wala yuaddi ma alayhi minal huquq ma'a kudratihi alayha. Aguskan yan na kaganyan. Amibgay niya sukab na ron o salakaw ataw. Malagid antaw aka otang. Na kaganyan akabayadan yan agyang kuta otang. Na di niyan bayadan ang kuta otang katitaalikan yan din na uli na piyakalipatan yan din agyang kuta otang yan kung pagarin yan. Na padpanaya ang mga tao asiksaan wallahu subhanahu wa ta'ala sang kuta mga kuburiran. Badpan asiksaan wallahu subhanahu wa ta'ala sang kuta mga kuburiran. Wala yubali bima hasala minal mali min halalin au haram. Nagyang kuta mga tao adiiran tatagun sa ginawaw anda papakapoon nagyang kuta tamok apkasukatiran gyang kuta kauyagan apkasukatiran si iku halal antawa ka si iku haram ay importante giran na makwairan agyang kuta tamok gyang kuta pirak gyang kuta sukay na dikiran dan importante o miyakaw kit sa halal udi na miyakaw kit sa haram kadiiran pakapsenggayan agyang kuta halal nagu haram. Na'udzubillahi min dhalik.
Berdepan siksaan Allah Subhanahu wa taala sa giyang kuto mga kuburiran, wala yasilu rahimah, nagyang kuto ataw adinian pian sa mga tunganay niyan. Ito tulak yan naguririd unian agyang kuto mga tunganay niyan mga lulutian. Subhanallah. Namiyak kada-kada sa agyang kuto mga tao at tabita-bita, namiyak katamok sa kanyan, miyak kapasad sa kanyan, kayabgan sa sukay, at na bisnis yan amala, na piya kalipatan yan din sa mga tunganay niyan, ang mga miskin. La ilaha illallah. Badpan sa mga tao, siksaan Allah Subhanahu wa ta'ala sa agyang kuto mga kuburiran, wala yarhamul miskin, nagyang kuto din yan ipangalimo agyang kuto mga miskin ang makakikinanglan, walal armala, nagugyang kuto mga balo, walal yatim, walal hayawanul bahim, nagugyang kuto din yan ipangalimo agyang kuto mga wata ilo, nagugyang kuto mga pangangayaman. Subhanallah. Bal yadu'ul yatim, inunta na ayak ipupantag niyan ko mga wata ilo, nagyong kuto kaririduan yang kiran, gyong kuto din yang kiran ikam bibisaya, di budin malubulubuda din yan ikam bibisaya sa gyong kuto wata ilo kakagida ama yan. Subhanallah. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, nagumiyak karagaragan sa ginawa niyan, miyaragaragan kutamok yan, o ba niyan mapupakakan agyang kuto mga miskin ang makakikinanglan sa panganangkan. Subhanallah. Badpan sa agyang kuto mga tao, siksaan wallahu Subhanahu wa ta'ala sang kuto mga kuburiran, yashtaghilu bi'uyubin nasi an aibih, ayabu at tutulik niya na supaawing o mga tao na di niyan kailay supaawing yan. Ayabu at tutulik niya na sukadustaan o mga tao na di niyan kailay agyang kuta kadustaan yan. Di niyan mapumagitong aginawan niyan kaya di niyan ipamagitong na nasusalakaw at tao. Na'udhu billahi min dhalik. Nalangon agyang kaya mga tao. Faqulu haulai wa amthaluhum yu'adzabuna fi quburihim bihadhihi al-jara'im bihasabi kathratiha wa qillatiha wa saghiriha wa kabiriha. Natigo Sheikh Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, giyang kaya lang na mialoy wa amthaluhum, nagusto mga lagi din na palayad na siksaan sa agyang kuto ang mga kuburiran sa bupsang kai ang mga galabakiran bihasabi kathratiha wa qillatiha wa saghiriha wa kabiriha, na dipindianan ko kala amyang galabakiran akadustaan o di na kayto amyang galabakiran akadustaan. Ilidastan ron wallahu Subhanahu wa ta'ala, panginta ko Allah Subhanahu wa ta'ala mapantagtan wa kapatay as kitano na masusuat rakitano sa Allah Subhanahu wa ta'ala, ibigay niyan raktano agyang kuto husnul khatima, agyang kuto akapya akapatay. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.